Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng tamban at dilis. Ayan. So ngayon guys, ang gagawin natin yung tamban, papaksiwin ko siya, paksiw at prito. Tsaka etong dilis, gagawin ko siyang torta. Torta siya guys. So ngayon guys, habang nagsasalita ako, tatanggalan ko na siya ng ulo. Kasi ito torta natin siya guys. Bali guys, bigay lang to sa akin. So, madaling araw na, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Yung ingredients ko sa bahay, sibuyas, bawang lang. Tsaka luya. Kaya yun na lang gagawin ko dito guys. So, ngayon guys, tanggalan natin siya ng ulo. Pero pwede rin naman hindi na ito tanggalan Pero tatanggalan ko na lang siya. Ito guys, tanggalan natin. Pati yung dyan, tanggal na siya guys. Ayan na. Alam nyo guys, mas masarap din dito sa dilis yung sasabawan siya Kasi nag-post ako sa page, tinanong ko kung anong magandang lutuin dito. So yun, sabi nila, pwede sabawan. Kaso nga, madaling araw na, wala na akong mabibilhang gulay. Kaya sabi ko, totorta ko na lang. Kasi yun lang ang meron ako dito sa bahay. So, eto na guys. Tapos na natin matanggalan ng ulo. Ngayon, hugasan na natin siya pareho. Sabay na natin hugasan. So, eto na guys. Nahugasan na natin siya. Bali yung dilis, pinatuluan ko muna siya. So, bali ang uunahin natin guys, etong tamban. Hinati ko na siya guys sa dalawa. Kasi eto, gagawin ko siyang paksiw. Eto namang isa, prito. Ayan. Eto muna ang uunahin natin tamban guys. So, ngayon guys, set aside muna natin itong ipiprito natin. Set aside muna natin siya. And then, eto, lalagyan natin to guys ng asin. Asin. So, irarab natin siya guys. Rub natin ng asin. Ayan. After natin marab ng salt, ngayon set aside muna natin siya guys. Tapos gagawin na natin yung ibang ingredients. So bali guys, ito yung mga ingredients natin. Sibuyas, bawang, luya, pamintang buo. Pero maglalagay din ako guys ng pamintang durog. And then ito, siling panigang, suka. Etong gagamitin ko guys na suka. Tsaka maglalagay din tayo ng patis. Tsaka konting tubig. Maglalagay din tayo guys. So ngayon guys, handa na natin to. Iwain na natin siya guys. So guys, ganitong hiwa lang ginawa ko. Kayo bahala kayo kung anong hiwa ng luyang gusto niyo. Basta ako ganito guys ginawa ko. Guys, hahatiin ko siya kasi itong kalahati ilalagay ko siya guys sa tortang dilis. So, iset aside na natin to. So, ngayon ito lang. Ito na guys yung ating sibuyas. Ganito rin yung hiwa ko, malalaki. Ang ating bawang. Apat. Tapos na natin ma-prepare yung ingredients. Ngayon, ilalagay na natin siya, guys. Ngayon, guys, ilalagay lang natin lahat ng sangkap dito. Pagsasama-samahin lang natin siya, guys. So, let's start! Una kong ilalagay, guys, yung etong luya. Next, guys, yung sibuyas. Arrange lang natin siya. Next natin yung bawang.
Ito na guys, pamintang buo. Pamintang buo. Ilalagay na rin natin itong isang siling haba. Tapos ito na guys, ito nang ilalagay natin ang tamban. A-arrange lang natin siya guys. So ito na siya guys. Ngayon guys, lalagyan ko ulit siya ng luya. Lagyan ng luya, tsaka yung sibuyas. Lagyan ulit natin. And then, lagyan ko ulit siya guys ng pamintang buo. Lalagyan ko rin siya guys ng pamintang durog. Lalagyan ko siya guys ng konting patis. Guys, ang paglagay ng ingredients sa akin, tansya-tansya lang to guys ha. Wala po akong exact measurement. Tapos guys, suka. Konting suka lang din. Ito guys, ginamit ko ha, yung may halo na. Ayan. Maglalagay din ako guys ng konting mantika. Ay guys, bali bumili pala ako kanina ng isaw, tsaka ng barbecue. Ito yung sausawan niya guys. Bali ilalagay ko na lang din. Sayang din kasi itong suka masarap pa naman. Lalagay ko na rin siya guys. Ano na kaya lasa nito? Last, water. Maglalagay tayo ng konting tubig. Oops, pwede na yan. Sabi ko sa inyo guys ha, wala po akong exact measurement. So guys, eto na siya. Ayan na guys. Ready na pakuluan. So eto pala guys, ilalagay natin. Dito na lang siya sa gitna. Ayan. So, lagay na natin siya sa apoy. So, ito na siya guys. Tatakpan natin siya. At hintayin natin kumulo. Hanggang sa maluto. Ayan guys, madilim. Umuulan na naman. Umuulan. So, ngayon guys, habang nakasalang to, gagawin na natin yung tortang dilis.